What's up guys, this is Mark again. Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, gagawa tayo ng carrot shake. Dahil po ang carrots ay mainam ng pampalakas ng resistensya. Health is wealth. Hope you like it. So, kailangan lang naman natin ng dalawang ingredients, ang fresh milk tsaka carrots. I-blend nyo lang siya together para maging shake. At depende sa inyo kung pwede nyo rin siyang lagyan ng yelo at pwede rin hindi. Pero para sa akin, hindi. Walang yelo, mas masarap. So, ito na nga guys. Pagkatapos mong hugasan, hihiwain na lang natin to ng maliliit para magkasya sa blender kasi maliit lang yung blender natin. So hiwain mo lang siya ng maliliit, pero kung malaki naman yung blender nyo, pwede na tong kahit bilog-bilog.
At dito na po nagtatapos ang ating video. Sana may natutunan kayo na mas maging healthy pa. If you like this video, give it a thumbs up. And if you have opinions and suggestion, comment nyo lang. And kung bago ka pa lang sa ating channel, don't forget to subscribe. Click the bell notification para lagi kang updated. And that's all. Thank you for watching. Have a good day.